Marias, nandito na kami. Ligo kami Yan ulit sila. dito mga kamarias. Naligo pala kami. ni Advance pala. Advance happy birthday, Ate Rio. Maraming salamat po. At saka sa lahat din po, thank you so much po. Thank you. Yan. Ay, mag-temperature. Normal temperature. Kapasok na kami kasi nalista na. Yan, nagduyan-duyan. Nandito kami. May iba nang nangaligo. Ayan, nandito din yung karpentero namin. Kuya Edwin pala wala pala dito. Nandun pa sa Ubay. Susunod lang daw sila. Yan, maligo na kami ng shower kasi maliligo na kami ng swimming pool. Sira mo muna yan, Ayin. Yan, ang lakas ng shower. Yan, naligo na sila. Ang galing. Excited talaga si Ayin. So cold. Ligo na sila Renalyn. Yan. Yan, lumayat sila. Oh my God. Mali ko na ba ito? Thank you, Ate Reo, sa paligo mo. Yan si Kuya, Kuya Jeron. Doon ka lang, Roske. Malungos ka. Malungos ka. Yan, haka ka. Yan si Justin. Si Renalyn nandun. Yan, nandun si Renalyn. Yan, lalangoy din. Uy, malungos ka. Yan. Ingay dito kasi may nagkanta si Ate Ninyame. Yan, ganda dito was na. Ganda dito was na. Ay, lumus ka. Yan. Sige, Sam. Ayaw ko, baka mabasa yung cellphone. One, two, three. Go! Yan, may slide dito. Yan, may slide. Tara, doon
Nag-swimming daw kami sa Vicana. Ay, baka makakuha ka. Dito ka na muna. Yan si Kuya Gerald. There's the gitna part. Tapos na kaming kumain yan. Si Eric. Marias, maligo ulit kami. Yan. Si Ayin. Magpadidit daw, matakot daw siya. Tapos na kaming maligo. Yan, si Ayin. Nagduyan-duyan na muna kami mga Marias. Kasi malapit na din kaming uuwi. Yan si Ayin. Ang dito. Yan. Tapos na kaming maligo. Nagbihis na kami. Sila sa mga gamit mga Marias. Kuha. Yan, uwi na kami. May naaliligo pa doon. Yan. Marias, uwi na kami. Si atin niya, Miss Serenalis. Yan. Yan yung mga pantay. Oo, nagsunod sa amin. Sumunod. Yan, pag na kami.